Kamusta lahat guys? Ito masamang panahon, kaya marami ng palay na nagdadapaan sa Abril na, pero kataka ko bakit ganito yung panahon. Kaya ang gagawin naman natin ngayon, punta tayo sa bundok para isasako natin yung mga mais natin. Kasi 3 araw nang hindi tumitigil yung ulan. Kaya panuorin lang natin guys kung anong mangyayari doon. Ito guys, yung mapalay dito. Sige guys, panuorin natin. Ayan guys, amihan yata to, kaya ganito yung panahon. Nagsasalubong yung init at ang lamig, kaya ito mahangin at maulan-ulan. Abril na, pero ewan ko kung bakit ganito. Ito yata yung tinatawag nila na climate change. Ayan o, nagdatapahan na yung mga palay namin. Ayan. Pero pupunta tayo sa bundok para yung mais muna natin ang isisipti natin. Tignan natin yung sitwasyon natin doon. Panurin nyo na lang guys. So ayan. So ito yung daanan papunta doon. Maglakad tayo. Ayan, masama talagang panahon.
tayo pupunta guys. Doon, pupunta tayo sa baba. Guys, malawak ang paisan dito. Tagal lang dito guys, para mabuhay. Pero sanay na yung mga tao dito. Ayun. Ito guys, nandito na tayo. Sakto, kainan na. Kasi tagal tayo nakarating. Dahil nagpalit pa tayo ng modules. Dito sa may bahay namin guys, may batis dito. Ito. Pinagkukuha namin ng tubig para panglinis sa mga kakainin. Ito lumalim guys kasi umulan nga siya, pero malinaw siya, madulas to kaya mahirap ito pag hindi daan-daan maglakad guys. Yun, punta doon hanggang doon yan sa dulo guys. Yun, may malawak na bahagi doon. Punta doon sa taas, galing sa bundok yan guys. Siya, puntahan natin sila para mamaya magsasako na naman tayo guys. Babati kami nag-japrikan hito ni Sinon. Wah, ganyan lang ako ng kape. Ayun, yun sila. Mangan. Ito ang ulam. Ay, isang adok karnin. Munggo. Munggo na may karne ata. Yung mga may arthritis dyan, wag yan. Kasi lalong sasakit daw. Walang ganong tao ngayon. Ito yung bida natin na isa. Ito may kamuti pa oh. Sarap yan Impact nila ilaga namin yung saging. or Baka may ano ni isang lahat. May luto na. or kamuti Q. Yan, masarap yan. Banana Q dahil dahil si kamuti Q nila. O kaya yung kamote, masarap yan maging banana Q daw. May itlog na naman sila oh. Parang nagdatlog. Sinong may baon yung itlog? Si Kapay. Wala yung mga nireregaluhan niya ng itlog. Walaging itlog yung baon niyan. Binibigay sa mga bata. Ayun, ano siya, mapagbigay. Ayun yung isang ugali ng isang tao na talagang Pilipino talaga, mapagbigay talaga ang mga Pilipino. Yan tayo, ayun, may saging pa sila oh. Ayun, hinog na. Kaya makagay, ho! Ulang! Ulang! Dito sa may kalapaw namin guys, itong kahoy na to, napapansin ko, dumadami ang dahon. Ang ganda ng mga bunga oh. Lumalaki rin yung mga bunga. Tignan natin. Ito siya. Ito, namunga na hanggang sa dito sa baba niya oh. Kung makakain lang siguro to, ubos na to, pero
Hindi naman ito kinakain sa amin. Ang tawag dito sa amin ay tigbog ito. Ayan o, ang daming bunga. Hanggang doon sa mga sanga. Puno ng bunga to guys. Oh, yun. Ayun o. Ganda. Kaya hindi na namin pinuputol to kasi pagka malalaki na yung dahon niyan, pwedeng pagsilungan nito. May tutulong din to guys. Pero sa ngayon wala pang mga dahon kasi nahuhulog lang eh. Nahuhulog. Naglalagas siya. So, daming bunga guys oh. Ganda. Saka dito may ito may batis dito sa may baba niya. Ayan, laking tulong din yan yung batis na to kasi nga diyan kami naghuhugas. Pinagkainan namin, ayan. Ayan siya. Kaya maganda dito guys. Mamaya sasako na tayo kasi yung mga mais namin ay sana guys sa ganitong kaya mamaya paruulin nyo saka kami para isisipin namin yung mga mais. Baka kasi tutubo wala na kaming kita guys pagkita namin kasi muna na lang pag ibibenta kaya sira lang bumugas sila yung mga anak ko kaya yung tao ko. Diyan na sila naghuhugas ng pinagkainan namin guys kasi malinis naman yan, wala namang mga basura dyan sa ano yan, galing yan sa mundo guys yung tubig na yan, yung mga ulan. Dito sa amin, maraming Libreng pagkain. Basta lang masipag ka. mga saging guys. Ayan. Maglalaga tayo para may merienda mamaya. Hindi problema ang saging dito. Ayan, hinog na yan oh. Nahinog yan sa puno. Kaya sayang din pag hindi lalaga eh. Masarap din naman pag merienda eh. Nalulog na ko ito. Kakawin mo naman meron natatay niya ako. Ayan guys, may dala na naman saging ito. Awan sitik ko yun eh. Ibang klaseng saging yan. Yan sa amin yung saging na murusa. Pakita man ninyo. Ayan, ibang klase yan eh. Yan, hindi nilalaga yan guys. Pagka nahinog yan, pwede na lang kainin yan. Ito, yung klase na saging namin. Ayan, yung nilalaga. Damilit Ito yung saba, saging na saba ito. Saba daw na saging yan. Yung nilalaga yan, saka prito yan. Iba rin naman yan. Nakita. Yan, iba yan. Nabulod naman ata ko. Asyakpat naman, pagburo ka lang. Siga ng kukas. Ay, lang doon. Saan awan? Ato, Jai. Ito ba lang? Yan lang ang tangsit na itas lang laas. Nalakay, ano mga kuha marugitan? Kapag damagan naman namin kanya ko. Pantapin na pa. Apa na pansin niya? Sisiga tayo ng panggatong. Sisigaan natin. Nangaral ka ba, Dok? Sukutan? Ako lang ah. Okay, ata niya ako. Dito ako. Basta araw, taray pa lang natin eh. Galot na pala naman ito. Ay, bukwa. Napatublak ay nabasa o no, inisbom lang na kasapin mo. Masadot ka lang mang iba ba? Kagkagkudgud sa dahi yung ubod ka ta, kudgud naman pa. May poko sa kawagis na dito kasi nga. Kita na dito. Ang mga tumang Teresa. Ang tama na siguro yan, pinuno na niya oh.
Ada mantika? Ayun na, dakat pa. Green, hamo nga iluto dahil ta green. Ang bangsik naman ng bot. Ang kudkod mo taubot mo. Ayun, sasalang na. Saka lagyan ng tubig yan. Kaluban yun. Tatakpan. Mamaya pwede na yan. Merienda na yan guys. So ito na yung mga mais natin guys dahil umuulan umaambon. Ang gagawin namin, gagawa kami ng bahay, yung silungan ng mga mais para kasi guys nabasa na oh. Basa ng mga yan, naulanan ng mga yan, pangatlong araw na yan. Ito, ito sila nakatag lang sa lupa. Kaya ang gagawin namin ngayon ay gagawa kami ng silungan para maisilong sila kasi tutubo to. So guys, buong mga yan pagka hindi isisilong. Kung nakikita yung mga iba daw nakasako ng mga yon, ito na yung mga mais noon na pinitas natin, inani natin. So guys, punta tayo doon para tignan natin yung ginawa nila kanina kasi nauna sila guys. Nahuli tayo kasi nagpalit tayo ng modules. Pero nauna na sila kanina. Titigil na tong ulan, ambon, itong masamang panahon para hindi naman masayang yung mais natin guys kasi bibilhin lang to ng mura pagka hindi ito na pagkabasa o ay masira. Ito sila isang guys, pagka ito kasi bali inaanay din to, marami ring anay dito. Yun din ang problema natin sa mais, pagka matagal sa lupa inaanay yan pagka nakatiwangwang na ganyan. So sana guys, titigil na to ulan. So ito guys, yung gagawin nila saka itong bahay-bahayan na ginawa para dito na ibubuhos lahat ng mga mais natin para hindi masira. Nagdala kami ng yero para may bubong siya. Lalagyan natin siya ng buhong. Ito ang ginawa nila. Ito. Bali, yung mga mais, ibubuhos na yan dyan guys. Yan. Bali, hindi na isasako yan. Nakatiwangwang na lang ganyan para hindi tutubo. Yun. Sakripisyo guys ang ginagawa namin dito. Kuha pa sila ng pwedeng ilatag dyan para hindi masira yung mais. Tama talaga ng panahon guys. Mga araw na to mula nung anto. Guys, kukuha daw tayo ng kahoy sa gubat para haligi yata guys. Yung mga mais latag lang dyan, hindi pa naisakong mga yan guys.
Malawak pa naman to guys, marami to. Pero ganito nang nangyari. Ito, papasok tayo sa gubat. May alambre pa dito. Ito yung dulo namin. Yung pagitan namin guys. Iba nang may-ari nito. Yun, dito sila kumuha. Saka dito rin kami kumukuha ng panali guys. Dami kasing panali dito. Mga baging-baging. Ayan o. Ayan. Ito, papasok tayo dito sa gubat guys para makita ninyo. Doon. Yan ang mga gawing haligi niya. Ilalagay sa gilid. Ito guys, may ibon akong kanina nakita kanina ito. Ang ganda oh. Ewan ko anong klaseng ibon yun guys, may itlog siya. Ayan oh, dito siya nangitlog. Oh. Galing ng ano guys. Pagka gawa ng pugad niya. Ito lang oh, sa may baba ng kayo niya ginawa. Ayan oh. Oh, so galing ng ibon na yun. Hindi ko lang kasi napansin kung anong klaseng ibon yun. Yan, isa lang naman yung itlog. Yun. Kung malayo ka, hindi mo napapansin guys na may itlog pala siya dyan. Tibag yan. Tibag yung kahoy na yan. Palaki din nga nakuha ni. Ayun guys, pinasako namin para maimbak lahat doon sa may ginawang bahay-bahay niya. Ito. Kasi basa ng mga ito. Basa ng mga ito namin guys. Hindi tumitigil talaga yung tambon. Kaulan. Malawak po guys. Hanggang doon. May inanihan dyan. So ito guys, nasa dulo na tayo. Mabilis lang to kasi binibilisan namin kasi nandiyan na naman yung ulan. Ayan. So nandun na yung nagkakarga ng naisako na. Ilalagay dun sa
may ginawang bahay. Yan. So ayan na guys yung taga-buhat natin, tagalagay dun sa may bahay, taga-hakot. Hinakakot niya yan guys para siya na yung maglalagay dun, para kasi mas marami naman itong karga nito kaysa yung taong nagbubuhat ay matagal guys. So ayan, pupunuhin niya yan guys, saka niya ilalagay dun sa may bahay-bahay. Yung guys, dun yung bahay-bahay na ginawa namin, dun yung ilalagay yan. Kukunin niya yan. Na sana to guys pagka tuloy-tuloy lang yung araw niya noon, kaso hindi naman natin inasahang summer na, pero ganito pa rin yung panahon. So ito guys, basa na yung mash namin, kaya sinasako namin para mailagay dun sa may silong. Saka inaanay na yung baba niya basa na kasi pag umuulan humahagos naman yung tubig. Hindi naman natin alam yung panahon guys na ganito. Hindi na pandagan sa dito. Ayun naman sila, kakalayo na kami. Ayun naman yung tagahakot natin, yung kalabaw guys, marami pa. Ano dapat lang gasolina nakabaid? Ayan yung kagandahan niyan kasi hindi na yung gagamit ng gasolina o crudo guys. Kahit maghapon na yan. Saka yung kalabaw pag ganito, hindi yan napapagod, kaya marami ring kahit tuloy-tuloy na yan pag hakot. Yan din ang kagandahan ng kalabaw, saka na itutulong guys. Ganito lang guys ang buhay namin dito. Mahirap pero kako masaya. Sanay na sanay na tayo dito sa mga ganitong trabaho guys. Binubuhos ng mga sinasako namin kasi tutubo na. Yan na sinisilong namin para hindi masira. Ito buti meron tong kalabaw. Ito umulan maambon. So yan, ganyan yung mga trabaho namin dito. Yan, natambakan na.
Ay, Miriam Dipintaur. Santiago mag. Ito yung kalabaw niya. So ayan na. Parang kulang pa nga to kasi marami pa yun. So ito hapon na guys. Uwian na to. Kasi hapon na. Ganito ang ganito ang buhay dito guys. Ibati medyo kalapawag. Naglukan kayo. Dato? Pang-gold dahil di ka na ikuliglig ko na yun. Nakaroon pag na-ready highway dahil. So marami pa kaming isasako. Okay, gawa medyo kapag. Hindi pa ata nakakalahati yan pero sa susunod na naman. Okay, hapon na. Ang pwede tinuangan, tagsakay mo tinuang. Patay na muna ninyo. Napanmog na Yun. tinuang tayo. Namin binaba kasi namin yan, hirap din, hirap ko guys. Pauwi na kami guys. Yan, ganyan kahirap guys ang ginagawa namin dito pero masaya to. Ayan, tinutulak namin yan guys. Kulit guys, saka maglas. Yan. Pero malakas yan. Kasi ang kulit tawag yan sa amin, kuliglig. Ayan. Kaya guys. Hindi na lang. Hindi guys. Yan yung kasi oh. Yan guys. Yan yung daan sa amin. Ito. Putik. Pero tagaan lang guys. Yan talaga yung itong mabuhay. Dapat magsikat ka lang, magsiga ka lang. Ayan guys. Bali, maayos na yung dyan dyan.
Kaya kakain na lang yan. Ayun, yun na lang. Yun. Oh, yun guys, ang simple nating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, likes, comments, and share na rin guys. God bless us all guys.